Guys, welcome to my video. Guys, naito kami sa Lingayen Beach ngayon. Maaga kami punta rito para hindi gaano mainit kaso. Maaga rin yung araw, grabe na nampat sa buka yung init. Siyempre, pagdating namin dito, natayuharid kami ng tent at naglay kami ng upuan at pinitable. Then, nagpicture, video at kumain, maya-maya, lakad-lakad din kami. Guys, napakahaba ng shoreline ng beach na to. Stostikin na ba ako makapesto sa dagat? O, tara, king na, ligo na tayo. Bababaw siya, paso yung alon, dire-diretso kaya enjoy. Diba ang saya-saya namin? Oh, diba nainggit kayo? Alam mo dapat dito, fe, kaso busy ka. Kawawa ka naman.